Okay, good day mga kabaikada. Kamusta na kayo? No? So, nandito ko ngayon sa harap ng Caloocan City Hall. Ayan, at nasa likod ko ngayon yung ating bike. Mamaya, yan ay ating bike check. Okay, so mamaya, pakita ko sa inyo yung spec yan nasa likod. So ngayon, nasa gilid ako ng McDonald's dito sa Caloocan City Hall. So, ayan. Dito tayo ngayon sa harap ng Caloocan City Hall mga kabaikada. Yan o. Ngayon ay alas 6 ng umaga. Ayan, kasi nag-bike tayo, ikot-ikot tayo. Okay. So mamaya iba-bike check natin itong ating bisikleta. So tingnan natin yung mga specs na nakalagay dito. At kung saan natin nabili at kung magkano yung presyo ng bawat parts na nabili natin. So ito ay bagong buo natin na bisikleta. Mamaya papakita ko sa inyo ang mga specs nandito. So abangan nyo mga kabaikada. Ay, namiss ko kayo. Okay mga kabaikada, simulan na natin yung ating pag-bike check dito sa ating bike na ang pangalan ay si Red. Pinangalanan natin tong Red kasi obvious naman dahil yan ay red na red. Okay, so tingnan natin yung kanyang cockpit. Simulan tayo dito sa bandang taas. Okay, so cockpit ang una natin. So dito tayo sa saddle. So yung saddle natin, ang ginamit natin dito, ang nakalagay dito ay Ritchie, na nakalagay dyan ay carbon WCS. So carbon nito na medyo actually yung pinakaupuan ay carbon talaga siya. Kaya nga pag hindi ka sanay dito mga kabaikada ay sasakit yung puwet mo, pero nasanay na rin lang ako. Tapos kung titingnan niyo yung railings niya mga kabaikada, ayan, carbon din siya. Okay, so full carbon siya, Ritchie na manipis ang kanyang upuan. Okay, sanayan rin lang. Okay, mga kabaikada, puntahan natin itong seat post natin. So ang seat post natin ay yung brand niya ay Race Base na full carbon din siya. So, ayan, may double bolt siya. Tapos, ayan. So, race base siya na 27.2 ang pinaka bilog niya. Tapos, ang haba niya ay 360. So, mahaba pa siya. Simula dito, meron pa siya. Yung ginamit natin ditong clamp ay coal, alloy yan na coal. Ayan. So bolt type siya. So, bolt type, hindi tayo gumamit ng quick release. Okay, punta tayo dito sa stem mga kabaikada. Ang nakalagay dito ng stem ay EC90 na carbon yan. So ayan, so ang haba nito ay 800mm na straight lang siya, no? So ang ginamit nating straight kasi medyo mahaba na siya para sa atin. Okay, so yan yung stem natin. Tapos ang pinaka ano niya ay bolt niya ay oil slick. Oil slick yung pinaka bolt niya, kaya kita rin, ano? So ayan, yan yung ating stem, carbon din. Tapos yung pinaka ano niya ay tamang-tama yung haba niya para sa akin. Ito naman tayo mga kabaikada sa handlebar. So ang handlebar natin ay race base. Ayan, race base na yan ay carbon din siya. Full carbon na race base. Ang haba nito ay 740mm na may counting rise. Ayan, so nabili natin to actually sa ano rin, sa tao din, ano? So ayan, halos lahat ng parts ng bike na to nabili natin sa tao lang. Tingnan natin yung frame natin mga kabaikada. Ayan, ang frame natin ay Race Base Evolve XC. So ayan, nakalagay dyan 6061 aluminum alloy. So yan ay 26er na medium ang size niya. So
race face, Evolve XC. Ayan yung logo ng race face. Ito yung sa kabila. Ayan mga kabarkada. Ayan. So nabiri din natin sa tao, kaya lang yun nga yung mga panggasgas na hindi maiiwasan. Ayan. Evolve XC na race face. Rare ito mga kabarkada, no? Wala ka nang makikitang frame ng race face. Diyan ay original. Nabili din natin sa tao. Okay, so yan yung ating frame. Okay mga kabarkada, ang ginamit natin brake dito ay Shimano ng series na MT200. Ayan, MT200 na Shimano. Okay. Okay mga kabarkada, dito tayo sa okay, so sa cogs naman tayo. Yung cogs natin ay Sagmit Oil Slick. Yung pinakamaliit ay 11. Ito ay 50 teeth. Ayan. Lagay 50 teeth. Kita nyo ba? So 50 teeth yung pinakamalaki. So 9 speed lang po yan. At yan po ay nasubukan na natin. So oil slick siya. Sagmit. May kada. Ito yung plato na nilagay natin. Nakalagay dito. Nakalagay dyan ay Race Face XC Forge. So original na race face ang nakalagay dyan. At yan ay 104 BCB 4040. Yan from 9 speed. So naka 2x siya. Pero pwede siyang gawing 1x, 3x, 2x. So pinili ko 2x dahil 44 yung pinakamalaking teeth. Ito 24 yung maliit na plato na nakalagay dyan. So ISIS drive, hindi po siya hollow tech. Pero okay naman yung performance niya, nagamit ko na siya. Maganda. Tapos yung kadena, 9-speed na race work ang nakalagay dyan. Okay, so yung pedal, nabili lang natin to sa marketplace. At hindi ko alam kung anong brand dito, pero okay pa naman. Kulay red dahil terno sa ating pong frame. Okay? Barkada. So race face yung ating lato crank na nakalagay dyan. Okay, puntahan naman natin mga kabarkada yung fork na ginamit natin. Naka rigid fork tayo mga kabarkada, no? Ito rigid fork na Moso M5 yung model. Moso M5. Okay, so universal siya. So pwede siya sa 26er, 27.5 at 29er. Yan, so yung Moso M5 yung ginamit natin na actually naka-suspension fork to dati, kaya lang medyo pinagi natin yung kulay. Ayan, so ang laki pala ng clearance. So kasi rito ang 29er, pero okay lang kasi malaki naman yung gulong natin. So Moso M5 ginamit natin, Moso M5 aluminum triple battle. FD natin ay Shimano Diore, mga kabarkada, nakalagay yan. Pasensya na natin malagay. Nagagaling lang sa biyahe natin. So, FD ay Diore, Shimano Diore. So, yung ating RD, yan, nakita naman mga kabarkada. Classic na Shimano Diore X. 9 speed. Yung kaskas na nga, no? Pero yan, gamit na gamit. Sumabit din tayo ng goat link dito para umabot doon sa pinaka malaking cogs natin, 50 teeth. So ginamitan siya ng goat link para hindi siya mabitin. Sa gulong, Maxxis Icon 26 by 2.2. Tapos yan, Maxxis yan. Ang rim natin ay Easton Heaven double wall. Easton Heaven na double wall. Tapos yung spokes niya na kulay red. By the way, stainless yan. Yung hubs natin sa likod ay Maxxon 1.0. So sabi nila 3 post daw to, pero mamaya tingnan natin yung tunog. So nagulat nga ako dito ng 3 post, pero mayaman siya, no? So mamaya papakinggan natin yung pinaka malakas na tunog niya. Okay, so yung rotor natin Shimano, mapansin nito, ito ay kinuha lang natin dun sa kabila nating bike. Okay,
60 millimeters yan yung pinaka size ng ating rotor sa harap.